hindi magpahilabot si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung may panibago nga impeachment complaint kay pasaka batok kay Vice President Sara Duterte. Sunod kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, wala nagapatunga ang Malacanang sa sining nga bagay bangod na tuon ini sa jurisdiksyon sang Kongreso. Apang sunod kay Castro, ginasulit sang Malacanang ang panindugan nga luyag sang presidente nga manabat kung sino ang dapat nga pasabdon. Ang pagsasampa po ng impeachment complaint ng anumang grupo ay hindi po ito sakop ng Pangulo. Sa kasalukuyan ay wala po na pag-uusapan sa anumang meeting ang patungkol sa impeachment laban kay Vice Presidente. Pero ang tugon ng Pangulo sa lahat, ito po'y para sa lahat. Ang dapat managot ay dapat managot. Hindi po magkakaroon ng pagkakaisa kung may naiiwang issue na dapat na sagutin. So sa ngayon, muli, hindi po sakop ng Pangulo kung sino man po ang magsasampa ng impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Ini nga reaksyon ang kasunod sa pahayag sa Makabayan Bloc nga handa sila nga mag-endorso sang bago nga impeachment bill batok kay Duterte kung mag-expire ang 1-year ban sang Korte Suprema sa Pebrero. Sang Disyembre 2024, apat ka impeachment complaints ang gin-file batok kay Vice President Sara. Masobra sa 200 ka mga kongresista ang nag-endorso sa ikapat nga complaint rason nga na-impeach ang Vice Presidente sa Kamara. Nagdesisyon naman ang Senado nga unconstitutional ang mga impeachment complaint. Samtang nagboto naman ang mga senador 19-4 kag may isa ka abstention agad nga i-archive ang impeachment article.